nakikita ko isang panganib. Kailangan nating mag-ensayo para pag may panganib na dumating, kailangan nating protektahan ang ating mga sarili at ang ating lupain. Handa na ba kayong dalawa? Handa na. Handa ka na rin ba? Ilang bang kaya mo? Ah! Teka, ba't may simbolo ka ng hangin? Sa wakas at nahanap ko na rin kayo. Alam ko na kayo ang tagapagpangalaga ng mga batong hinahanap ko. Anong mga bato na pinagsasabi mo? Mga batong nakakaadik? At sino ka? Ba't ka nandito sa lupain ng tapyoka? Kasamahan ka rin ba ni Rayna Dorin? Huwag na kayong magbuang-buangan pa. Dahil alam ko na sa inyo ang hinahanap ko. Mahanap ko rin kayo at makukuha ko rin ang mga batong kinakailangan ko.